Sir, since upcoming December rin, duty may gumatgat ng here in SM Store. So may mga early Christmas gift na sila on mine. So dito na sila to inquire or mag-visit kung ano yung mga sales. So yeah. May panggap ka dati, ma'am, alam sa dati, sale, 3-day sale na ipaitay ti publiko, ma'am. So today, sir, 3-day sale is start on 3-day sale October 17. For government employee po and for Prestige member, meron pong 10% off for all items. And for Saturday and Sunday, meron naman pong 10% off for our SMAC members and Prestige members. Bukod po doon, meron po kaming game area here na pwede pong yung mga customers na makaka-avail for 3,000, possible po na manalo up to 10,000 pesos. Patungkol po dito, ma'am, ano po yung parang importance ng pagbibigay ng sale po sa ating mga customer in connection sa paparating po na Christmas season, ma'am? At least, sir, kung meron na pong sale, makakabili na sila in advance, less hassle na hindi na sila mawo-worry in coming Christmas po. Ano po yung mga produkto na mas binibili ng mga customers po natin ngayon? Usually for Gen Z, they go for school supplies or yung mga essentials po nila or yung mga gamit sa schools like yung mga damit nila or yung mga like socks or t-shirts, mga ganyan po yung binibili nila. Ma'am, maliban po sa 3-day sale, inaasahan po ba natin na may mga sale pa po sa mga susunod na araw ngayong papalapit na yung Pasko, ma'am? Yes, sir. Meron pa naman po mapaparating na mga sale here at SM4. Okay, invite po natin yung mga kakailian po natin, ma'am. So, good morning po, Kailian. Let's, naaniyahan po namin kayo o kung may kayo bumisita dito, 3-day sale po na SM City Lawag.